tungod sa nga hindi ma-editar nga mga Little birthday celebrant. Nagkapin pa, no? Malawi gawin sa mga Birthday celebrant. Kasi, mawalang kagabalik ng kuryente, no? Para yung mga siya magpagdulong sa inyo, bisan hindi malabutan ka rin sa oras, ha? Ang pila na kanta na idulong na sa inyo. Yari kali ang una naman na idulong na itong sa inyo. Ini ang bahan ng mga artikulo, ang atom nagligan. Sa pamumuhay malipay sa dusa aton kabalik-balik isang sa dalang patuloy isang tulaw na walay kamay sa tatong ikakapunto sa higang sa baybay nasa pagbuto ikaw kasambihay sa iyong sa langit ang kalampay malipayo kasi bago kapay tayo sa sumpa mo ang hindi ko maunin ikaw lang ang aton na ginahanda na iyong kaupo sa tanang natikon kapay ng kapani magpalipa nagambis tulaw na walay away ikakapunto sa higang sa baybay nasa ating bukong ikaw kasabi ay sundot sa langit ang kalipay
ako malipayo. Sabay tayo sa sumpa mo, hindi ko maulit. Ikaw lang ang akong mga binahal mo, ngayong ikaw sa tanang hihon. Ang atong naglikan natuman ka sa diya, kabay ng panig magbalik ka. Ang atong naglikan natuman ka sa diya, kabay mabalik pa. Okay na, ito ang una na tumiging dulong sa inyo, ang nag-artikulo, ang aton nagligat. No? Yari pagin, no? Idulong ko pagin sa inyo. Ito yung kinakang mga sentimental songs, no? Iniyaman nga bilang mga baka yung kita, no? Yari, no? Sining ang bahalo na pasti main kompres kali na kita dito sa tabla ng law siguro kung kanya nga may gina ano kita no may ginatanda budlay ko na basi ko magtalang-talang ko ron tinutuma sanay nga iba ko mo pangalaga ng tuman. Yari. Na entonces, do bem, entonces ya, arion. Sa pulagalatang sa isang alay, kaya po na lang tawag kang maligay. Siyang palapitan ko pag magpanagpalay, ang ikawaman kang malintay. Ang iyakatahong wala sing kaanay, magpuli ang buya nagpamot ang kilay. Kung mag-iuong daw magkasununay, kung daw nalabungay, yato nga babae, isa ka manupulong matahong nasaltar ka mga masakitun. Kay may pinaad man sa pagkakapukul, mag-aayo ang sakit pinaagi sa hapon. Ang iyabalan Diyos, mantika sa langaw, din na isang bitikag ang kusang tungaw. Sungay sa kabayo, kaglipay na karabaw, sa mga ilalan ang nakabaong-baw. Ang iya pangalan, alabi
Isang salisig sa luwag kagadahon sa sigang Kamok sang halikat bunga sang lalaban Pagtambal sang pinipot sakit sang turhang Ini nga istorya mga haka-haka nga ginuhog sa malapas ipilan Kung magtipon-tipon kayong kabakaba Katungganan sang pahilagi na kuba Panugyanit lamang sa mga marites Tulugan na nato ng mga pagchismis Kasi sa ulihin ikaw matutulusis sa mga istorya Mga kuris-kuris Okay no? Umayat to no? Ang nag-artikulo basi entonces no? Ang bot sinuda ada yung uno yung chismis basi suli kung mga chisma entonces no? Ayat to galing ang bano no? Para gid sa atong mga nagasubaybay gid sa sining atong kalingawan no? Dili sa atong channel pero taralista no? Hindi lang magkalipat no? Amo na di ang original nga pirot no? Amo man di ang original subong Rosie Gonzaga no? Nagakanta sa Martiro kung It's So Hard to Forget no? Kay daw ginablog man isang iba pero sa pagkamatuon na amo ni no? Ara may mga record kami no? Nga pamatuod nga amon ina no? Again, irog lang sa atong mga kauturan, no? Ay, mga kaso, sige na. Padayo na lang inyo na. Kunoy kamuya. Hindi, joke lang. At least galing kasi, daw, ma-detect na ito nga sila pa lang ang original, no? Kasi daw, ginangkon nila siya matutuod, no? Dapat ani kung nirugon man ninyo, kung gina-acknowledge man ninyo lang nag-compose out, okay lang. Kaya galing ito galing ito, kung utod na ito, no? Gusto lang nila nga magkakuha ang kwan, ang ilaman ng mga content, no? Kaya, sa pagkamatuod, yari din no, sa Pirot Haranista nga channel, no, amo na din ang original, no. Galing subong amo gani nga ginatira naon sa inyo, mga gitara lang niya ang ginako namon ay pagi sa record, ay kung ni-record, no, makasiling kamo base imitasyon, pero ni iya kami mismo no, sa gitara lang namon na pagi para sigurado gid nga live, no. Para gid sa tanan-tanan, tuling ang mga plano, no. Ginatulong ginaton sa atong mga pinalangga nga nagasuporta gid sa sining atong channel, no, dire sa atong link sa atong YouTube channel Pirot Haranista. Sanday Ma'am Miri Cabarno, wala gina sa pagdirisator, kag sanday Ma'am Evelyn Petrigosa, no, kag sanday Ma'am Health Chances, subong sanday Ma'am Jima Muniban. Mayong hapon ng sinyo, no? O kung mayong agam sa inyo. Mabinagin sa itong pinalangga, no? Nga nagasuporta gid sa sindi. Hindi lang singsili nga, pag hindi ka maluyagong gid siya magpamati sa mga Ilonggo, mga plano, no? Kapin pag aton ng mga komposisyon. Saka hindi ko sira. Basta mga original, nga ginagawa. Kung may araman kami nga ginakanta, no? Nga lain ang tunog, imitate, pero ginobrahan naman sa mga lyrics sa Ilonggo. Katulad sini, no? Ang original sini ang ato naglikat, no? Sa Tagalog na version, delayed, no? Idi Pirigrina sini ang nagakanta sa una, pati itong duman na to. Ginimuan lang natin sa mga lyrics, no? Sa Ilonggo nga pulong. Para gid sa atong tanan, sa inyo tanan sa mga Ilonggo nga para hindi man madura ang atong mga kultura. Okay, maraming salamat, no? Pag mayong hapon sa inyo tanan, yari anay ang pila ka masyang tao. Sabi ko, antar si Mang Usay.
Mayong hapon tayo pero to request ko landong habal ni Cesar Libuna. Shout out ya dira ko no sa Bataraza, Palawan si Kapitan Jose Ortez. Shout out sa kay Christine Gabs, mayong hapon, happy watching. Mayong hapon sa tanan habal ni Cha Socias, happy watching. No, mayong hapon sa inyo kag sa mga viewers niyo, happy watching lang gali dire sa amon balay kag dira man sa barangay Biaw sa mga batchmate ko, palihog lang sang ambahanon kabuhi sang soldado hambal ni Alvin J. Sermona. Original kami watcher tatay, kamusta ka na kag sa tanan sa imong kasingero sambal ni nung Eduardo Rivera. Happy watching now. Original ka, original man ako. Kag shoutout sa kay ng Hill Sanchez, mayong hapon. Okay na. Kaya bala mo sa pagkabatubid man, no? Umpisa masakwan daw sa kabataan, no? Ang mga vlogger ng iba, no? Ito ginangko na gidlang nila ng ilan. Ay, galing ay, ang nakasubukan ko lang, no? Mas daw damo pa ilang mga viewers ang sakon. Nag-aambitaw milyon nung nila ya, pero ang ginagamit nila ng mga content nun sa akong mga ambahanon. Sige lang. Okay, ilang na sila. Pwede, kung gusto niyo yung original, dili lang ako pansa tirotaranista. Yari ka no? Isa ka original, no? Hindi kapagit, kasi may maano pagit. Pag-uwi ning ang bahano ng ginaano nga sinyo. Sintay Rosy de Gonzaga, siya man sini mismo ang nagtupod sa iyang mga bahano. No? Pawatiin nyo ang mga bahano lang daw may hugo. Ang kahapit ng kapapilin tulad sang tutugan ng nalulog sa Humaman ng bulong, may balaong pabala na makikupapaliwan ay ang panakawang magkasabay. Ay hindi paging maliwan ang ipong galungin. Wala nating kalipay ang lagi pusong tingin bilang mundo sa magrahit magkagap at mukhang mag-aari ang liwat magkakitan sa isang tinigunda ay mo kinbayaan halos kinpasuko sa libutan kay hindi kinmalimtan ang itong kalugin magkabalunod tungtong sa langit ay wala nating kalipay at lagi kong tigil bilang mo sa mapait na kahapon kay hindi ko kinumalimtan ang ipong kaluin
Tugtog sa langit, wala sa ating kalipay ang sakit puso. Tingin bilang buo sa mabait na kahapon. Tingin bilang buo sa mabait na kahapon. Okay, no? Ito na, si Rosie siya, paano sa Danggo sa mabait. tikulo, bilanggo sa mapait na tapo. Saan sa title na lang? Hugot na. Hugot na. Okay na, nguyat to na, si Inday Rosie. Kaya, yari gali, no? Ay, ginapangabay gini niya ining ang bahano, no? Nga, nagtikulo, landong, dulong na itong sinyo. Sana ka. Yun ang tugan ba? Nagpanago naman to. Sige lang, sabay pa rin dito. Okay, ilang nanay ay basi sa ulado kuman. Yari no, ang landong landong. Kaya kung makita ang kopya ko, okay lang hindi na kumalipat. Sanggap ng matulog, mantika ako mahalong, yaran lang sa akong likod, sang akong paligid, yaran lang sa akong pigid, dali-dali ko na lahat, kung pa may hapog may feet, doon nagpatang sa langit. Ako nagkakasma sa sobrang kakuban. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kang may aswan, gali sa panunduman lang, alas 6 na sang aga, nagbayang sa social media, magkasinipaglantra ang mga istorya, tuman ang akong kahuya, tungkol sa pinabasa, kaysa kung isip lamang na matutukan. Kung pa may hapong may feet, daw pinagpatang sa langit. Ako nagkakasma sa sobrang kakuban. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kang may aswang, gali sa panunduman lang, pagkalasay sa sangaga, nagbayar sa social media, mga sigma
lang ang mga istorya. Ako nagsingkit sang taba, tabang kamay aswang, gali sa panuluman lang ang tanang. Pagkalasay na sangaba, mayroon sa social media, makasip maglakad ang mga istorya. Tuman ang akong kahuyan, tawag sa ginababa, kaysa kung isip lamang nakatulay sa isalang kalando. Ako ang nalipot. Okay, no? Yara na. Tulungan na itong sinyo, no? Sinang inyo ginpangabay, no? Nga nagatikulo ng landong, no? Kaga, ay, gumangatan lang ng isa. Anong pwede ito kayo? Ang Ang pwede na. Kabuhi kayo sa soldado, no? Ay, karoon kasi matrasan naman kita, no? Kaya rin na. greet anay partner mo ka happy birthday. Ay, tono. Hindi ka lihat ka partner. Pero si... Lipatan mo. Trunsal Gonzaga, no? Happy Kaka- birthday lang sa imo. Happy birthday man kay Nini Mian. Dungan nila birthday mo. Okay na. Are. Para gid sa nagpangabay sa ining ang bahano, no? Ang nagartikulo kabuhi sang soldado. Isang pagkakabili, pamatigin nila ang bahanin. Bangang ko isang katipuso ko, ikaw ang tayo makulit ka na ako. Kunyarila ako sa luyong mo, nagkakalam ng permisang Kristuso. May pamangkat na lang ako, kapagka sa pagkasukat. Nasutukan tayo na dumudumong, ang mahilayo ka sa akin. Kapang susang kapitan mo, kahit lang pagkalimutin, panuntumong lamang at tawagin. Tugma mo ang pagkaginti, natulog ang aking pagbalik. Tunay ka ang sumakali, nagtabulang permisang halpay. Bandira ko kami ang hulay, nalantakan niya ang patay.
sa piling ko. Kung magkasala ko sa iyong kulto, langit na lang ang makakipan ko. Kapuhisan mga sandado, nagalakoy sa lawot sa piling ko. Kung magkasala ko sa iyong kulto, langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang. Okay, no? Ito, ang mga baigi din yung plano, no? Para gito sa inyo, no? Antes na makita na yung panayon, yari naman nanay ay pinaka mga shout-out dito sa ating mga tulad. Mayad nga hapon migo pero wala gid galubad ang libog mo sa kalinog ako bal ni Shenyi. Happy watching nang Mas gana. kalinog ka? Happy watching sa kay Yvonne Lanceta. Kalinog. Mayong hapon sa imo tatay kag sa kay Madam Rose. Happy Sunday sa inyo kay sa family mo tayo. Pwede ko ma-requested sino gid bala dapat basulon. Oh, karon. Magkagpa-shoutout sa family ko sa barangay Adkadaraw Ahoy, hanis kay Riza V. Kachola hapon. Idol Rose, request nga kantahin mo ang lupad sa una kag balatsagon ang ni Daryl sa Libyo. Sa Libya Dikit Vlogger. Kay Inday Marisa na ang partner natin sa unabla sa Diway okay pagita no. Pinang bano no. Ng gusto ko butol. Ayong hapon tayo pa-shoutout tayo sa pamilya Ibanez, Erabon kag William Meto. Salamat halin sa kay Philip Erabon. Request sa Himalos. Salamat naman. Kada di maras. Madamo niya salamat tayo pero happy Sunday sa family mo kay sa tanan nga nagapalamati ambal ni sa Libon. Okay na. Okay. Ay pa. No pero pwede ko no ka-request si nanay sa ambahanon martir nga gugma hambal ni Alvin J. Sermona. Happy watching. Kung sakto gid mo pa no bayari ang original sang martir no. Madamo sini ang nagapa no. Madamo sini ang naghaangkon. Sa sini ang bahano no. Yari dulong natong sinyo no. Sa wala pa ng para wala mo may nag-autik sa ako na. Pwede ko no ka kantahon ang amon lang balos-balos dan hindi rose karon na. Unahon lang tunan na ining iyang bahano nga nagatigulo Marte. Yari sin tay rose siya ang bahano original hindi ni sing galing sa gitara lang namo na pagi ngay gusto namon nga para makuan gid ninyo nga sigurado gid nga amo hindi ticket no. Yari ang bahano ng gatigulo Marter. Pagkakatulog mo ako ikaw ang bangko. Ikaw wala'y kabilingan, naubos walang luha mo. Kung kalipayan mo, pagkaan mo sa mo. Ikaw lang, ako lamang, isa lang sa libutan. Hindi maglaupang, bisa lang
loob. Bakit ikaw tanda sa akong ikaw ay pasulapin sa buhay ko gipabayaan matin akong matin mangin akong kalang ikaw lang ikaw ka ako lamang bisan lang kalibutan hindi magkaupang bisan ano ang mata mo yarap ko sa iyo mo pagkakulungan ka tukos sa loob. Ikaw lang, ikaw ka, ako lamang, isa lang kalibutan, hindi magkaupang, bisa lang ang mata mo, yara mo sa iyo mo, pagka unungan ka, lupot sa loob. Martiyan kung ako ihalad ko. Okay, no? Umiyak to, no? Paano nga nagatikulong martir, no, te? Nabala ninyo kasi ang original, no? Sige, kaya pangabay ko din ang bahano, no? Aning Sugo nga ko. ang sugo nga gugma, no? Yari, no? Para gitu. Lipatan ko sang kita. Sige. Ano kita natin kanyang kabangkalan na tinuruan ko nga ligaw-ligawan natais ko na natin ang inyong sarap kabalik-balik sa anlaw na tanan kabalik-balik sa balik-balik mo kay gusto ko sa ikutong ko padayon inang imubra at tulad sa tinggang pagkusara pangako kay kung katulong mo lang ako napuntahan ang ambisyon pangod kay sumukit lamang sang gugma ang kasing-kasing ko ikaw man nakiya wala gusto ko nga apa susunod lang tayo mo sa lugar paano ay halang maging resulta sa suko-suko ikaw ang madala hindi man makuot hindi ko mapagulya kung hindi ako upo kay kung katumaga kung nagkakuro sa pagpagulya wala ako sing kaiso anong pinag-hindi ako magpalik kay ang tanan hindi mo lang diskati gusto mo lang ako maglalaki kami ay sa pagkababayi kasing-kasing ko ikaw ang nakiya kaya ang tanong na natin walang
siguro sa pagpapagyan wala ako sikaso. Tanan ng pinaka, di ako mapahit. Kaya ang tanan walang diskarte. Gusto ko naman kapag nalalaki. Ang may sa mga bagay. Ang maayo na lang kapag kaimunta. Mapasensyahan ay ang isa isa. Kay hindi magtubot ang kapalaran. Kapag ay sa mundo at ang katukan. Ang maayo na lang na pagkaimunta. Mapasensyahan ay ang isa't isa. Kay hindi magtubot ang kapalaran. Kapag ay sa mundo at ang katukan. Kay hindi magtubot ang kapalaran. Kapag ay sa duha ka kadughan. Okay, no? Ang ito, no? Ang bahanon, no? Inyong gitgit pangabay, no? May nag-autik-utik ito nga. Itong mga pabla, labi na gitira galing sa akin. Sa kay, sa mga Cincinnati pamilya na agali, no? Mayong hapon ng dira sa inyo sa barangay Patong-Patong, no? Bangga Butong, no? Haniway, no? Labi na gitira kay Ma'am Remy, Cincinnati. Kaya sa iyang mga pamilyahan, kay po ayan da sa imo ng mister mga Cincinnati family sa anak man nito ayan may ako may bibis scooter yari kali no siguro isan lang guro ka ang bano kay daw base na trasar naman ta ko yari no ang bano ng inyo na pagabay pasensya lang itong ano kung himalos sa sulod lang yari ang sino ang dapat masunod. Kapit sa sangkalakin na wala una. Pag napagpurang pagkat nagpapukal pa sa mga kahanan. Makayuman ka nilang paggusto. Kay hindi ka bagyan daw ang napikado. Habang kumakulo sa madamo na isyo. Halos na doon at kumalos na doon at kumalos na sito. Pag-igat ang sa mga kapatid. Ang pagsakripisyo sa mga hinikanan. Namun kahit yan na pag-ibaguhan. Lamang mapapag ako lamang mapapag akong mga katungganan. Sisinugin ka lang dapat masulo. Kung mga alam ng malinapaso. Sobrang kahit hindi naman kami. Yaran lang
sa pag-aralan, sapat sa pag-ibig mo. Hindi na mabaso ng mga pinagdaanan, pinagsulang sa kabataan. Ay kung pagpalanda na pagkit sa tuhan, nasang kasing-kasing, nasang kasing-kasing kinaguyang-tuyang. Magkalikaw lamang sa mga pasulay, kung ang mga anak bastang isalaygay. Kung ang napulong ang magkakapay, gandang pagkat, gandang pagkat, hangop sa ligay. Ikaw lamang sa mga pasulay, kung ang mga anak bastang isalaygay. Kung ang mapulong ang magkakapay, gandang pagkat, gandang pagkat, hangop sa ligay. Kung ang mapulong ang magkakapay, gandang pagkat, gandang pagkat, sa ilo'y Okay, no? Apo man. Kaya pala daw gamara ko tunlan mo lugas ka to tunlan mo sunod mainit na. Girang. Makahangop man ang gyapon na ako ng mga akong mga viewer lang, mga subscriber, no? Mga parang nila so udtod daw na. Mainit ang timpo. Te medyo daw asto tunlan pa daw ukaman. Okay lang, at least mga nakadulong kami sa inyo sa mga pinakamangambahan, no? Diri lang na kita ko to, tugtog naman sa na Domingo. No? Bye-bye. Bye-bye.